Hi, welcome guys sa aking channel JN Tutorials at ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng GCash app.at lalo na sa mga bago pa at hindi marunong mag-register. Tamang-tama na ikaw ay napanood ngayon sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan like and subscribe ang aking channel and click the notification bell para ma-notify kayo agad pag meron akong panibagong video tulad ngayon. At let's start, paano mag-register ng GCash app. Isa, pumunta sa Play Store or App Store at hanapin ang GCash app. 2, i-download at i-install ang GCash. 3, ilunsad ang GCash app at ipasok ang iyong kasalukuyang mobile number. Pagkatapos ay itap ang next. 4, ilagay ang 6 na digit na authentication code na ipinadala sa iyong mobile number. Pagkatapos ay tapikin ang isumite. Itap ang muling ipadala ngayon kung hindi mo nakuha ang code. 5, sagutin ang mga kinakailangang field gamit ang iyong tamang impormasyon. Pagkatapos ay tapikin ang susunod. 6, suriin ang iyong mga sagot. Pagkatapos ay tapikin ang susunod. 7, itakda at kumpirmahin ang iyong MPIN. Pagkatapos ay tapikin ang isumite. Iwasan ang mga madaling mahulaan na MPIN tulad ng iyong kaarawan, 1, 2, 3, 4, o ang huling 4 na digit ng numero ng iyong telepono. 8, kumpirmasyon pop-up screen ay ipapakita. Itap ang magpatuloy sa pag-login. 9, sa iyong unang pagtatangka sa pag-login, ilagay ang 6 na digit na authentication code na ipinadala sa iyong rehistradong mobile number para sa pagpapatotoo ng device. 10, ang screen ng kumpirmasyon ay ipapakita. Mag-login gamit ang iyong MPIN.